For this video mga guys, mag-change oil tayo ng motor natin guys. Maintenance change oil. Ito yung pang change oil natin guys na oil guys, 40 for motor oil. Change oil yan guys. Nasa sa inyo na yan guys kung ano ang brand ng pang change oil nyo guys. Basta 40 for motor oil yung ano nyo guys, bilhin nyo guys. Iba-iba kasi yung brand guys ng pang change oil. Yung sa akin ito lang yung ginagamit ko kasi konti lang yung pira ko guys, kaya ito lang yung pang change oil ko sa motor ko. Dito naman guys, dapat malamig lang yung engine ng motor natin guys, kasi ganyan ako pag nag-change oil ako guys. Pag mainit kasi guys, nasisira yung groove sa labasan ng oil natin guys. Diyan sa naka-araw na yan guys, dapat malamig lang yung engine natin bago natin tanggalin yan, yung naka-araw na yan. Tanggalin natin to guys. Dito yung lagayan ng oil guys. Yan. Ay, uga. Ay.